Bago pa man magpakita ang haring araw, dapat nang maunang magising si Bayag. Mas napapadali kasi ang kanyang pangangaso kapag may tulong siyang nahihiram mula sa dilim ng madaling araw. Lilisanin niya ang kanyang kubo upang halugugin ang ilang bahagi ng kabundukan ng Sierra Madre. Kahit papaano, ay may biyaya pa ring ibinibigay ang kalikasan. Walang araw na hindi siya nakakasumpong at nakakahuli ng baboy ramo, ligaw na manok, at iba pang hayop. Sa ganoong paraan niya lamang kayang buhayin ang tribong kumupkup sa kanya noong siya ay musmus pa lamang. Pagpapakita na rin ito ng pagmamahal at pagtanaw ng utang na loob. Sa kanyang marahang paglalakad, nakarinig siya ng mahihinang kaluskos, papalakas yun ng papalakas, at tila papalapit sa kanyang kinatatayuan. Marahan niyang ikinubli ang sarili sa mga halamang may makakapal at malalapad na dahon. Iniumang niya ang hawak na pana at ibinala ang palasong may napakatalas na dulo. Nang dumikit sa tali ang kabilang dulo ng palaso, agad niya itong binatak at itinutok sa pinanggagalingan ng kaluskos. Maya-maya, isang malaking baboy ramo ang lumabas mula sa halamanan. Binitawan niya ang tali. Sapul sa liig ang hayop. Nakatakbo pa ito ng bahagya, ngunit maya-maya ay tumumba rin sa lupa. Lumabas mula sa pagkakakubli si Bayaaga at nilapitan ng nakahandusay na hayop. Hinila niya ang nakatusok na palaso at bumuluwak ang masaganang dugo. Sa pagkakita sa dugong umaagos, naramdaman ni Bayag ang pag-init ng buo niyang katawan. Bagamat bahag lamang ang kanyang suot, hindi magawang pawiin ang lamig ng hangin ang init na yon. Unti-unting humaba at tumikwas ang matutulis na pangil mula sa kanyang bibig. Nagsitulisan din ang mga kuko ng kanyang mga kamay at paa. Ang kaninang matipunong pangangatawan ni Bayag ay mas lalo pang lumaki at bumukol ang mga kalamnan. Akmanan niyang sasakmali ng leeg ng hayop upang inumin ng dugo nang biglang sumagi sa kanyang isip ang mga katribo. Ang mga matatandang tungkod na lamang ang sandigan. Ang mga kaedaran niyang pagod sa pagtatanim at ang mga batang may matatamis na ngiti sa mga labi nito kapag nakakakain ng inihaw na baboy ramo. Ang mga isiping iyon ang nakapagmanumbalik sa kanyang dating anyo. Umurong ang kanyang mga pangil kapalit ng kapayapaan. Hindi niya maatim, napunan ng nauuhaw na lalamunan ng dugo ng hayop na nakalaan para sa kanyang mahal na tribo. Mas mainam pang kumalam ang kanyang sikmura kaysa madurog ang kanyang puso kapag hindi na niya nakita ang ngiti ng kanyang mga kasama. Binuhat niya ang hayop at ipinasan sa balikat patungo sa kanilang nayon. Sumisilip na ang araw nang siya'y makabalik. Sinalubong siya ng mga kalalakihan na nakabahag din at kinuha ang kanyang pasan-pasan. Naghanda sila ng malaking siga at magkakatulong na niluto ang huli. Naglabasan na rin ng mga kababaihan at mga batang nagkakatuwaan habang hinihintay ang pagkain. Pinagsaluhan ng buong tribo ang nahuli na hindi hihigit sa 200 katao. Ang karne na nilahukan ng mga bungang kahoy. Binusog ng tanawing iyon ang puso ni Bayag. Ito ang larawan ng payapang pamayanan na malayo sa kaguluhan ng kapatagan. Isang nanginginig na kamay ang pumatong sa kanyang balikat. "Kamusta, Bayag? Anak, kamusta ang pangangaso?" Tanong ni Apo Abukay, ang pinuno ng tribo at ang tumatayong ama ni Bayag. Hinawakan ni Bayag ang kamay ng matanda at marahan itong pinisil bilang paggalang. Isang pagtango at matamis ng ngiti lamang ang naging sagot niya. "Kamusta ka pala, anak?" Muling tanong ng matanda matapos umupo sa kanyang tabi. Alam ni Bayag ang tinutukoy ni Apo, ang tungkol sa kanyang lihim na pagkatao.
at ang pagbabagong anyo kapag nakakaramdam ng pagkauhaw sa dugo. Apo, hanggang nandyan po kayo na gumagabay sa akin. At habang narito ang ating mga katribo, may pinaghuhugutan pa rin ako ng lakas para pigilan ang pagiging halimaw ko. Sagot ni Bayag. Kayo ang tahanan ko. Poprotektahan ko po ang tribong to sa lahat ng pagkakataon. Isang umaga, kagagaling lang ni Bayag sa pangangaso. Bitbit ang mahigit 10 ligaw na manok, ngunit hindi saya ang sumalubong sa kanya. Mahigit 20 kalalakihan na may dalang matataas na kalibre ng baril at kagamitang pangtroso ang naroroon. Mababakas ang takot sa mukha ng kanyang mga katribo. Sino kayo? Anong kailangan nyo sa amin? Sigaw ni Bayag. Wala kaming kailangan sa inyo. Ang kailangan namin ay ang mga puno rito. Sagot ng isang maarmadong lalaki. Puputulin ninyo! Hindi kami papayag! Magkakamatayan tayo rito! Pagtanggi ni Apo Abukay. Nako tanda! Hindi tayo magkakamatayan dito dahil kayo lang ang mamamatay. Matapos ang mga salitang yon, sunod-sunod na putok ng baril ang gumitla sa katahimikan ng Sierra Madre. Tulala si Bayag habang pinagmamasdan ang kanyang mga katribong dugo ang nakahandusay. Tinignan niya ang sariling katawan. May mga tama siya ng bala, ngunit wala siyang nararamdamang sakit. Ang tanging nararamdaman niya ay ang hapde ng pagkamatay ng kanyang pamilya. Wala na siyang dahilan para magpigil. Wala na ang tahanang nag-aruga sa kanya. Nabitawan niya ang mga huling manok at tuluyan nang nagpaubaya sa dilim. Humaba ang kanyang mga pangil at kuko. Ang kanyang katawan ay naging mas dambuhala at matipuno. Halimaw! Paputukan ninyo! Sigaw ng mga lalaki. Ngunit ang mga bala ay hindi tumatagos sa kanyang balat. Mabilis na sinagpang ni Bayag ang liig ng isa at sinipsip ang dugo nito hanggang sa matuyo ang biktima. Mistulang pusit na nabilad sa araw. Tinubuan siya ng maapal na balahibo habang nananalaytay ang dugo sa kanyang ugat. Tinangkang tumakas ng mga lalaki, ngunit isa-isa silang pinagtatapyas ni Bayag gamit ang kanyang matatalas na kuko. Walang itinirang buhay si Bayag sa mga lapastangan. Nang humupa ang lahat, tumingin si Bayag sa paligid. Wala na ang ingay, wala na ang mga ngiti. Tanging ang mga bangkay ng kanyang mahal na katribo ang natira. Sa gitna ng kanyang anyong halimaw, napagtanto niya na wala na siyang babalikang tahanan. Tinignan niya ang kanyang kanang kamay na may mahahabang kuko. Sa isang iglap, buong lakas niya itong itinarak sa kanyang sariling dibdib. Pinili niyang sumama sa kanyang pamilya hanggang sa huling hininga, sapagkat ang kanyang tunay na tahanan ay hindi ang kagubatan, kundi ang mga taong nagturing sa kanya bilang isang mabuting tao.